Fernando Mangitngit na mo'y kakaya. Fernando Mangitngit na siya. May gabi ustanan. Ini si Brad Medina tempat para why ising lo lagi ising dari sa ito Brad Medina. Ikaw ini about business why ising ini na sulti nitong siyempre dito usilo di man diskurso daghang ay nagkanta. Dili sa silo mo ay nakanta. Hindi kita dyan, makakanta na nito tuloy kayo, sipa kayo, sino doon rin, siyempre rin nag-diskurso, ganong natungog na ako, kung di man nagkana na kawin. Nagkani ka kangil mo palang pwede, na praise the Lord. Tutos kayo mo kung pulan at pagpapit. Una, salamat sa nag-appeal sa atong pre-awakening of the transforming power of the Holy Spirit. Ukaw, pinagis ko ito, Holy Spirit Santo, rin natin. Maka, servisyo yun, dahil kadumog nga, may kadumag-uman na nagkagawat o kasa, na sila o nagayuang, niya, lawas kasing-kasing at may prising at usukay. Kami po the Holy Spirit. Maraming salamat kayo na Sister Pino Lino. Kaya siya nag-esto na nagkakawa ng ito. Kaya na ito pasalamatan. Tapos na ng Diyos. Kaya na ito pasalamatan si Brad. Silvia na ito. Si Brad Adam Ampin. Ya, sudah kita Vice President atau pegawai ketika sejauh itu. Punya umur dia tu mampu ini kenapa pembina kapur dua kata pembina atau pembina wisata itu kayak. Doon ko yung nagkatubok na pagsisibya pastor sa Taigawin. Sa kanan bisa, dili nila nila, wak na yung mabasa sa Biblia Bisa. Wak na yung mabasa na ito nila Eucharistia. So, ang Biblia, why tuloy pa sa Biblia. Kedua, karena sa Ibrohanon Jesus na mga pare at himo silang balik-balik sa ilang pagsimba. Pagbalik-balik o gangilang maghimos ng balik-balik, di magpasaylo sa sana. Niya ako sa may mesas marit, niya may libro nga siya ang iyang pakinggan. Ay nasin ko sa CTV. Ang bisa makapasaylo sa sama. So, hindi makapasaylo. Kaya sa Ibrohanon Jesus, mga pare, na nagpalik-balik sa ilang pagsimba adlaw-adlaw, hindi makapasaylo sa sama. Kaya sa versikulo 10, yan mo, versikulo 10, versikulo 10. Nag-iwan man, na si Kristo nag-ihimo at usarat at pagkalan o sakripisyo na iyang hindi nalugdan. So, saan? Hindi balik-balik. Kaya, ang nag-apuki ko dito, kaya ang katolikong pare, kanundo, na pag-consideran sa pare sa Pino, na imong lawas, tutugo Kristo. Mawala ka nung sa pagkakudili man, simbolo lang. Kaya ringon si Jesus matat, himo ninyo ini, himo ninyo yung paghandog sa
sa Lucas 22, Mississippi, Indonesia. Naghandong na lang. So ay dito po nga mahimo na tundod dugo ibis ang Eucharistia. Doon yara, maigo sila sa isulti ni Santo Claus Gracia Alonso. Nagingong si Gracia Alonso na katong nagatutlo o lahi na may balita na inyong nadawat. Bisan angel na siya tuduhan. Kung nagtutlo sa may balita na lahi sa inyong nadawat, tuduhan. Kaya ka na siya supang sa kabubog po sa Diyos. Wala itong ang atong tubag ato sa ibase sa Biblia. Biblia rin niya ikan. Kanang Eucharistia, kung siya rin kalibutan na disiplinit siya, isa na English. So kung basa ka Biblia in English o Binisaya, claro, kaya nalimutan basa. Kaya ang original na, Greek word na, nasa Lucas 22, Mississippi. Ang pinulungan rin ko ng Panginoon kay Viximilos Uterio Eucharistisas. Ang ibig na Christ, He took the cup and gave thanksgiving. Kaya gikuha ni Kristo ko pa nagap sa mga. So, ba na yung Eucharistic, ang meaning nga sa laman. So, nasa Biblia, Eucharistisas. Kay Examinos Terio Eucharistisas. Ang word Eucharistic na. Nagkaulugan sa mga. Surita din ang huwag nilang sabi. Wala sa kapasahan. Sa Lucas 22, Mississippi, sa Grito. Yang kanan balik-balik na din yung mga pasayno sa salat. Ang ilang sa Hebrewanong Jesus. Doon na yung pasamutan sa mundo. Siya yung pwede pasamutan. Sa Hebreo Jesus. Hebreo Jesus. Dili yun magkakimo o pasaylo sa salat. Ang ilan anak sa duduk sa baka o sabi. Dili yun magkakimo o pasaylo sa salat. Ang anak sa salat. So, isupaya ni Kristo amahan sa atong pag-andi yandaman mo ako sa kapukli na hanap na mga kapos. So, sa rin kasabutan halad sa pamit sa tinuhang budismo na daw, dili yun ang konselo sa salat. Kaya nagigawin ng halad, dugo sa baka o sandi. Kaya sa Daniel University, ang paghalad sa mga dugo sa hayop, ipahulong na. Muna si Kristo, mayroon pag-amin ako, nag-andang kaamahan ako, lawas. Kamay at biyan. So, katong imon na nagbalik-balik sa paghalad, dili magpaselo nila halad, dili na minsan. Kaya huwag gamit ang pari niya sa misaw, baka, kandi, tinapay o binuman. Mga konsiderasyon, may mo, binuot yun na lawas. Yan mo na ba'y mabasa? Nagkarang paghalad o pagsimba, kada-ada. Wala sa rin sa pagsana. Kinaguhat, versikulo 42 ng Korintiyanos. Kada, every day, kada adlaw, ang mga kusulis ng ilang katinunan, mangadto sa templo, o kada-ada. Kanya nagtipid-tipid sa tinatay. Kung ikalawa, nabusog ng ilang kasikasan. Mga mabusog ilang tiyan, at pabili ko pangakon sa ordinaryang karami.
Tagalog, tutul-tutul ng tipik-tipik sa mga nasa. Kailangan. Ang mga apostolid sa Bansilang Kinuhan, kada adlaw, sunod-sunod niya naghalang. Tipik-tipik sila na labas. So, kaya, ganong kada adlaw, yun ang ito na may tagna, kinalantunan. At sa mabasa, nasa Malakias, Kapitulo 1. Malakias, Kapitulo 1. Ngayon ang tagna, gikan sa pagsubang sa adlaw, ang tulos pagsahod, doon ay usa kahalan na putli, halat na magpadako sa anak sa Diyos. Putli na halat na magpadako sa anak sa Diyos. Kada oras, from raising to the sun to setting the sun, 24 hours. Pura pinawala. Nakasulit. So, di na tinuod, nga nga itong sinuan, supak, sulian, supak sa ngayon. Yan karang imong bilang sindulungan na may ilang doktrina, naliwan nga, dili ka rin mo sa studia, gawas nga dili mo anak, dili mo kutuwa. At sa dili mo sa studia. Yan nga ako, simbolo the body of Christ. Ito ang basa simbolo. Ang ilang yan, na gusto nila padawat sa tao, dili sa dili Eucharistia, banal na pagkukulang, banal na kapag bidisya na wala ko niya pagkukulan. Di ko na pa sa banal, di ko pa sa linya Silvia, ang ikusisuran, hindi hapon. Hindi mo iso, Adero ng sa parang sa USD ano sa motor to. Motor. Walang pareho. Pila ron. Walang pagkakunan. Kurang beri-beri ko sa tinigal din beri. Walang pareho. Di na ko siya. Kunya, ato na sa katutusan sa bungkusyo, kinsan din nagtuman sa mga balita. Nagsuka. Kita nagtumad. Kiniluman si Kristo na at ninyo kanina. Sa kanya sa kanya ang kawas. Buhatan niyo Kristo ang nandun. Pino, ka. Pino sa kupa o kimaan sa kulo sa kusiluan sa mga sama. Tudes. As you know this, you announce my death. Buhatan ninyo kay inyong magtala ng bumungan. Muna basa sa Lucas na tiro, sinili sa atin. Why pulo kasi sa saya sa 14:24, ang pulo ni Kristo tinuod na pulo sa Diyos ino. Yung tiniyak ng lawas ino. Yang katapusang pangatarungan at dito sa tanang dokumento, ila Siguro 2, versikulo 2 ang pagpumatuod sa Diyos sa pagdawat sa kapagtulunan mo yan ang bilang. Hebreo 2, versikulo 2, magasundan na sila katinggalan. Yaw sa nila sa Ebersiya. Sa tuwing si disciples, 700 years after the ascension of Christ. Doon ay pare ang makahapon niya, sintuong na kanabisa. Hiluhubang ka kung sa karya kayo niya lawa si Kristo. Hindi na rin ito. Pag kung sa karya ay na mo magkamit ka doon. Yang binaw niyo mo. Diya-diya tayo, itukan sa sakit nga niya Diyos. Ngayon, kuruk, ibong utang, yuyu ka pa rin. Iwa na rin siya ka, padayo sa Diyos.
nangamay na lang siya sa mga sa Kristan na dako, iyang itudlo sa Kristan na nangamay sa dalipa, ilang yung na nangamay. Ang bahan na yung kami na kadugo, ang binong na yung kadugo. Ilang nangamay. And that is the greatest argument to prove the doctrine which is under the law of the people. Ngunit gamiton silang argumento pag matuong kung mga tao na tula. Parehari, tahapan. So what? Buhay si Bahan sa kalimutan ikas ang 33 sa kundaro nga naghimo visa. Sa urong sa visa na tunay nila. Patuloy ko na ito. Doon ako yung mga mapalitan ako the Eucharistic book o Eucharistic meal sinuwa ni Juan Cruz. Pulos dokumentado. Kaya kung isulti nga dito sa Lanciano, Italia, Lanciano City, Lanciano, sa Italy. Dito itong ilang kong pare nakikita yun na pa Pino yung bukid ka pusa. Yan mo sa kami tuhong nuloy sa sa tumukapang sa tumunog, wilog sa dugo, umukuyo ka niya, siya umukuyo ka na. Kanatawa na doon ay kinabuhi mo yun. Manhaw ko sa pusa. Yan lang itong iba sa sila inyong pakinggan. Pagkakit isang isparit, nga ang misa makapasaylo sa sila, ang misa hindi at tinuro. Basta nga misa luwataw na ang labis, ang misa nga sa ulogo niya sa tan, labisa na ito sa krus. Itong gilansa na sa Kristus ko. Ulo at inuhan mo ngayon ito ni Rose. Kung may kumatayo na tumaga sa ulo ni Kristo, may pasaylo sa kapaliwasan. Kung may ipasabot at kumpare niya, ang misa pasaylo ito, diya sa krus. Pero ka ng kalawato na ito, Dili mo lang ito pasaylo sa salamutan. Di sa nagkakaroon mo na sa salamutan. Sa 2 Corinto 15, ano na yung mga tao na nasakit. Pinagalawat sa lawas ni Jesus at dugo ni Jesus. So wala yung pagkahig. Kaya itong pag-ampit sa tinapay, pagkita sa lawas ni Jesus, sa bilog, pagkita sa dugo. Yan nagalawat yung magmana, wala mag-andap, nagasakit yun. Corinto siya. Itong sama niya sa 2 Corinto 15, Oh. Mula ang giginaglan, kumpisa ko sa sila. Mula sa tulo. Dili sa Corinto sa pagkalawa, magkapasaylo, pagkaluwas. Pero wala ang pagkalawa, kumpisa ko sa. Pero katong ito si Ross, ano ang life, suffering, dying the cross. Ito ano na yung Ross, may paaga sa dugo ni Kristo, wala yung pasaylo sa. Katapusan, dili-dilo, kita mo yung nagsuko sa may balita. Ikituman mo na ito. Do this. Pag-observe pa. Drink all of this. And you will be with me, and I will be in you, and you have the salvation. And I will raise you up in the day of judgment. Muna itong dalawa, itong hindi kayo. Dalawa kay kasasala at zero na sila. No. Hindi mo tayo dalawa. Doon natin saan ka. Ngayon sa todo. Doon nga ni dalawa. Huwag maganda. Huwag lang kahinaan na lawa sa dito. So, nagasakit ito. Okay. So, really kita ko na lapas sa may balikan. Ikatuman na. Kanagalas siya po. So, non-applicable to Catholic Church. Dili na ikadapat sa Christian Church. Ito man. Wala ka, ato ang tubag, kay critical mo kayo, kung may kana, may kayo sulti,
Nagamit ang galit mo sa sibahan ko, Biblia, pero wrong interpretation ko. Only the Catholic faith defender can recognize the error. The errors. Kita sa ito, matang pasagod ng labota sa ubat, sa pare manong. But this is our duty, study the doctrine of the Catholic Church and unraveling the Bible. Support. Wala kita. Wala Catholic faith defender, ikinangan yun. Ay isa kaya suki pa. So, wala nga, tapos sa pag-ibag nga, salamat nga, ngayon. Kaya dili pa rin nato katautan, katagal, gusto nga, kamatuluran. Tumuhay mo ka. Maraming gulay mo natin. Kaya, karang-karang gusto, walang gusto pa nato, kaya gusto sa pag-gusto. Pero ilan ko natarungan sa iyo, then kita mo yung pagkataw suso. Para meron ang responsa. Pero, di ba, hindi ko nag-albuhay mo na ito. Lubog na ito. Brother, criticize nila. Kung ito nga, isang labing makaro. Sa interest sa istorya sa matulog tidos, ipisyon sa oposisyon, mga teksto, criticize na rin isipan ko rin. Wala kita sa Romeo Pagkakuro sa SAS. Isa na matarong bukan ito, pinubangon. Ito rin sa bukan ito. Pinalaga, nangandang basa. Kanunay na amgo. Kanunay nila ng mga aking siya. Proverbio Salmos 23, Salmos 23, ang yawa mo, susunod ng suko. Ang tumot, sakit ka, ang tutukod kita sa sakit. Okay, kunin mo siya, lagi lang natulog na, helpless na ka. Helpless ka, natulog ka, marami na ka. Susunod na siya mo, nagawugaw. Nagawugaw. Salmon sa ito? Salmos 23. Sa dampo pang nila. Hindi kaya sino. So, muna kung ito, kung gusto ka ginawa ng ito, binigyan na mag-iuro na, pinusuli sa akin sa akin. Dampo sa ngayon ko sa iyo. Ang simple na kayo definition ginoo sa pag-inusog niya sa iyo. Kung ihulong kung nag-inusog kita nila, uma, sige tayo nakasara waktu Kristus. Nakasara waktu Kristus. Yan lang ang nga iumog niya sa sala. Bilang sa niya sa lugarin sa sala. Natisira din sa Holy Spirit. Nasa Hebreo 6, 4, 6. Dawat na kasagasa, nagtulong si Diyos. Ituyo ka sa gilan sa iyo usap sa Kristo. Dili na ako ginutulo ko Diyos. Kaya wa may sa na din pasilo gusto pinuso na. Badaghan, grabe sa atakhan rin sa sino. Pero natutulog kay Galileo na din ang hinuso din ba ano ka? Pero di nagiging kasapit sa pinulong dito. Hindi kaya na pinulong naman. Kung maligtag ka po na ganun sila piniro ng Diyos, kung gusto kang uno pagkakasala, hindi kayo sa kasiso. Wala ka sa higawa, wrong size, control size, sin against the Holy Spirit. Wala, ato sa tinuro na kung singkasin ginuro, di na tulibugan, kaya di na mo ginamulibungan ginuro. Kung tinura, hindi mo tinura yung pag-ginuro, so hindi mo na pagkakasala. Kasi ito mga kasasibo, mabuha ka kayo. Huwag ka. Nasa mabasa. At ang mga tipso, Ezekiel 18:26. Balik na sa katapusan na ito nga,
Mayroon doon natin, doon nagmanda doon ng tapos sa rin. Ayaw yun ko sa apa yung pasalamatan na sila. Yan din, binato sila. Kumahin mo sa itong mga diskurso, di na ito diskutan. Kaya mo kaya na rin, kataki yung diskurso, pag-muso dito, kung lawan ko. Muna yung na-interpretasyon, bisan pag nag-timo na ta sa itong apologetics, yung mga bang kataki. Pero, lang din na inanam sila. Ngayon, yun, ilog-tawan pa nga, ikaw ay persuades sa lugar ng persuades. Bugal-bugal ba? Ikaw ang persuades sa lugar ng persuades. Buwag sa lugar, ya ni yung lugar. Ayaw. Kita kanya ito, sekarang ka mga panahon, sangka ba? Marumag ka nga itong ating puyos, di ba? Kaog yung mga pinti-pinti. Kinanglan, kita yung mapildi kita. So, wala, salamat kayo sa atong panahon. Kaya ang tanong ko sa panahon. Ya, salamat ang kanan, ang Catholic Faith Defender, dapat tayo ba, pusa na rin. Pusa may timaan karon yung kasinda ng tayo. Ganaan na rin sila sa nasa dito, those ang tibaan na the working of the Holy Spirit, mura siya, mura tayong nagsakay at siro abang. Ipik-pik itong tao, sepso na ang lingkod at liyo, ko yung siro. So, ikan yung sa hero, ang lilingkod, yan ulit at siro. Muna ang law sa Holy Spirit. He will govern us. He will guide us. Diklaro kaya sa Tito Roses sa may balita o sa King James Version sa isang. Ang inanada na, kanahan nitong tumansin. Dili, katakay, sa labiya tayo katuong. Ganahan ka. Kedua, ibawa mo. Malikayan ka sa saya. Ang labi ko mayong pinsa, kung sewa, kaya ka sa saya. Nakakagaya siguro yan. Isulsan na. Kita ang buhay na wapa, tutugan rin mo, ngayon mo ka. Yung bubukal rin mo, higa pa, kanang sa English pa, L-U-S-T. Yung ginawa ka sa amin. Gusto ka ganyan ka sa iligay yung mata sa pagtanaw mo ngayon ba? Avert your eyes from looking at a beautiful woman. Nandiyo na si Sarap na hindi ito. Hindi ka lang. Ginawa mo yung pagkaino. Salamat ng Diyos. Kaya kayo ang paglupo na rin mo. So, wala mong pitik ang imong sikasing kayo mo, gabinawa mo, karing kagonon, hindi ka na. Di ba, ano yung Espiritu Santo namin? Na magsugod na tao. Kanahan din ito magsugod. Ano mo? Dito ka ito. Hindi ako mo. Hindi ko kubiya, okay? Hindi ko pahay, hindi ko bayan, hindi pamapusan. Ako ang kasawa na sakit, hindi nakahimo. Mapag yung kayo, hindi ko tanong palihan. Ngayon kay Juan, di ko para na ko yung tulad siya na. Sa'yo na rin sultiho, hindi ako na sa kalibutan. Pero kung ako na kasing perno, hindi ko ginoo, saan, paling sa kalibutan. Bisa, ako, ikit ko kayo sa ako, kita mag-alaga. No, that's too late. Now, natumak. Kalihog nyo. Segala cabaran, sana, sa Espiritu Santo. Ginoo Diyos na ito. Salamat sa among pagtigog niya po sa mga kapit sa mga tulong sa Diyos. Likay kami sa salakan ng kayo. Bumuha ka. Sikot kami. Sa padalagan na mo. Malagat sa mong nakulong. Malipin na mong pagkalihan. Mga matakas sa ito. Mga kauman sa ating friends. Hindi mo ang ginoo na kami malipayan sa pagdalagan. Hindi mo ganahan namin sa tuman sa mga sobrang. Sa ngalan ni Jesus, sa Maria, sa ngalan sa mga sana sa Espiritu Santo. Ay, salamat, ay kabig sa Thank you, Bishop. Kanya, Brad. Ang kissing din na to. Slowly. Yeah.
Dili speedy na. Oo, lagi basta usog kayong tingog, grabe po diyang kuan. Sukayin. Usog kayo. Susog na kayo. I-adjust lang po. Pero kato dong Alan, dong Adam, ang fishing na ko.